Mamimiss kita, Simon. Bukas na last day mo. Pupunta ka na sa bago mong mama. Grabe. Simon, I will miss you. Bye, Simon. Hi guys, good evening. 2 days to go na lang and vacation na namin ng aking habibi. And wala pa akong masyado nagagawang pag-i-empake. Sana mapagkasya ko siya lahat. Pagkasya ko siya lahat. Kasi ang allowed lang sa amin ay... Ilan ba yung kilo natin? 40? I love you, babe. 40 kg. Pero parang medyo, mabigat na. So far, ayan yung aming luggage. 3 lang yung dadali namin kasi baka masyado mabigat. Hindi na namin mabuhat. So ngayon, i-arrange ko siya. Sana magkasya lahat. So, ito yung aming main luggage. Dahil pupunta kami sa province nila. So, plano ko sana yung isa, hindi na siya bubuksan. Yun na yung diretso flight namin sa province nila. And then yung isa, doon yung mga damit. Or baka doon na lang sa kabilang maliit. Hindi ko pa alam. Ito yung mahirap pag magpapak. So, hindi ko sure kung okay itong mga nabili namin. Konti lang siya kasi nga hindi kami nakapagpa-cargo. Konti lang siya kasi nga limited lang naman yung kilos na allowed. And we're hoping na maintindihan naman yun ng aming mga family dahil ang purpose lang naman talaga namin sa pag-uwi namin ay para makasama sila. And I know, maintindihan kami lahat ng OFW na lahat ng OFW na nag-work all over the world. Ito talaga ang dilema ng mga OFW pag uuwi. Lagi tayong worry sa mga bitbit natin, kung magkakasya ba or kung magkulang. Pero ang importante guys, makauwi tayo, makasama yung family, and ayun, quality time na makasama natin sila. So, pinaka-importante kapag nag-aayos na ng luggage, kailangan wag mawala ang ating weighing scale to make sure na okay ang ating kilo. Medyo makalat sa likod kasi nga nagliligpit ako. So, ayan. Yan siya, guys. So, ayan, guys. Actually, hindi ko alam kung accurate ba tong pinaggagawa ko na to na yan. Kasi nga hindi siya kasya dun sa timbangan. So, ang ginawa ko, nilagay ko muna siya dyan, then bibilangin ko manually. So, like, for example, this one, it's already 10 kg. Then, titingnan ko kung ilang kg pa yung ilalagay ko mamaya. And, nakakaalutig na, nakala mo ang dami, pero for sure, napaka-konti pa lang ito. And, yun nga lang, talagang medyo mabibigat siya. And, ito, nadali namin to sa Bicol. Guys, nakabili ako ng mga promotions sa Carrefour lotions, powder. Actually, dito, parang hindi siya masyadong in demand kasi masyadong mabango. Pero, nung nag-try ako mag-uwi nito, last vacation ko, enjoy na enjoy sila and mabango daw and super light nila. So, ito, kasi hindi ako nakapagpa-cargo, so tingnan natin kung mabubuhat namin yung ganyang kabigat. Ayan na siya guys, na-impake na siya, sobrang kalat pa sa mga in-impake. 1, 2, 3, sana hindi kami ma-excess. Guys, almost 3 AM na ako natapos mag-pack, pero hindi pa rin siya finalize. Baka magbabawas pa dahil nga parang feeling ko medyo mabigat siya. Good night guys! Tulog na! Hi guys! So sad. We're preparing na for our vacation. And I need to drop my baby to his new mommy. That is my baby, Simon. He's wearing his new clothes. Ayan. Hindi siya sanay talaga lumabas. Kasi mula nung pinanganak yan, parang once pa lang namin siya nailabas. So, nag-travel kami papunta dito sa bahay. Nagkakabi tayo. Kaya, ang habibi ko ang nag-travel kasi hindi ko siya kakayanin. Hindi siya sanay yung lumabas ka. Ano? Saan ako? Hindi, Simon.
Sa likod ka? Dito. Dito. Saan ka mo? Kaloka. Naiwan ko pa yung food. Nakakainis. Balik ako sa house para kunin yung food. Kasi hindi siya kakain pag hindi Friskies. So, ang flight namin would be on Friday. Nadali na namin siya ngayon. So, just in case na hindi siya kayaning bantayan ng friend ko, kukunin namin ulit siya tomorrow. Nagsishake si Simon. Nag-shake siya? Bakit? Takot siya. Pinapakita ko nga, oh. Oh, Simon. Don't be scared, baby. Ayan, dito na kami sa Albarcia. 40 minutes ko siyang dinrive. Ayan na si Simon. Takot na takot, nanginginig siya. Ayun na, steady na lang siya. Ayaw niya gawin. Hoy. Simon. Hoy. Saan namin dadalhin sa Luta. Umiyak siya. Ayan siya. Hindi siya nagalaw. Simon? Huwag maingay, Simon. Oy? Huwag maingay si Simon ko. Oy? Huwag maingay si Simon ko. Gutom na gutom, be. O, ayan o.